Hindi ako masyadong familiar sa mga ano eh. Pero nagkaroon din ng ganito yung Monstera ko. Yes, may papakita ko sa inyo. Bagong, hindi pala bago, matagal na pala ito. Pero ano dun. But yan yung excited na ako. Ang sabi, labor akay. Kaya-kaya kong buhatin ng isang kamay. Ito yung ginagamit ko pag morning ngayon na hyaluronic acid from Ashen. Pina-alternate ko sila ng Lana na DNA Repair Elixir. But I really like this right now kasi super hydrating and sobrang init kasi. Grabe. Malakas maka-dehydrate ng weather. You all know how I always like anything to spray in the morning pampagising. So right now, I'm using my Mario Badescu na aloe, chamomile, and lavender spray. Yan. Ay, ipapakita ko sa inyo. May napapansin ba kayo? Sana wala. May napapraning ako. Hindi naman daw obvious sabi ni Don. Ito yung kilay ko. Sobrang nipis nito. Kasi nag-attempt akong mag-wax kahapon. Kasi I wax myself naman. Pero yung kilay, first time ko, parang feeling ko ang dali lang niyang i-wax. Yung mga dito ko. Kasi may korte naman na yung kilay ko. So, lilinisin ko lang. So, nagmaganda ako. Tingnan nyo. Nung nakita ko to, sobrang ako natakot. Ayun, no. Isang buong arc yung natanggal dito. Galing siya dito, guys. Kaya parang yung kilay ko nung college nagbalik yung sobrang nipis. Nakapatakot. Ayun, no. Oh, no! But, buti nasa bahay lang. So, sana tumubo agad. Ang nipis tuloy. Diyos ko niya talaga. Hindi na ako mag-a-attempt. Mamagaling ako. Patuyuin ko lang ang aking spray before I put sunscreen. There's Sparky Boy and Don Builder. Oops. Walking. Like ko sinasabi kay Don, nag-a-attempt ako na tomorrow mag-aayos ako, magiging maganda ako, ganyan. Gusto ko kasi nakabihis ako para maging productive ako. And at the same time, syempre, pwede ako mag-vlog, pwede. Kasi titignan ko nga ibang mga vloggers, parang lagi sila nakaayos, lagi maganda. Hindi ko kaya, girl. Sometimes yan, naka-bralette lang ako and shorts. But today, nagtakip ako ng konti. I don't know what my schedule is today, but I'm just hoping na approve na yung Lenovo vlog kasi naka-3 revisions na ata kami. Or dalawa. Dalawa with Lenovo pero 3 kasama yung revision ko kasi sa editor, tapos sa akin, tapos sa Lenovo. So, ang dami namin nag-approve. Hindi na nakalabas yung vlog. So, maybe today mag-reply na sila kasi Saturday ko sinend yung very final. Let's go check. Party boy. Party! Medyo tae. Let's make some coffee. Alam nyo, parang gusto ko ng 3-in-1 coffee. Namiss ko na yung 3-in-1. Siguro 1 year na kami hindi nag-3-in-1. Ako lang pala. Kasi doon yun naman yung baon sa work. I am currently cleaning some of my leaves. Bihira ko lang to gawin kasi nakakatamad. But when I do, I use this one, the organic leaf cleaner from Luntian. Every time you use this, make sure na wag niyo expose sa sun yung plant ha. Masa-sunburn sila. Anyway, ito, nakuha ko sa likod niya ang aking variegated peace lily na nawawala na yung kulay. Hindi ko alam kung bakit. Pagka nilapit ko kasi sa sun, baka masunog. Pero dito siya sa indirect sunlight. Pero ayun, nagiging green na. Hindi ko alam. But anyway, ayan nga. May nakuha ako sa mga likod ng leaves niya. I just use Q-tips to clean it with the organic leaf cleaner. Tapos mamaya papahiran ko yung buong leaves. Hindi ako masyadong familiar sa mga ano eh. Pero nagkaroon din ng ganito yung Monstera ko. Nung nilinis ko naman, hindi na sila bumalik. So hopefully, hindi na rin to balikan after. I'm so sorry. Hindi ko alam kung gaano nakatagal siyang may mga alagang ganito.
That's why you really have to check your plants once in a while. Anyway, the resort will be open today. Kasi sobrang init talaga, grabe. I-attend din ako ng Good Vibes Monday. Kita ako sa inyo, guys. Tingnan nyo to. Kita nyo ba? 2 months na ata itong patay. Pero tamad kasi ako magligpit ng mga patay, diba? Na pots. Kaya pinapagalitan ako ni Don. But, thankfully, I am tamad. Because, look, there's a sign of life in this. Meron din talaga advantage yung mga tamad ka magligpit minsan. Yay! Tapos ito, yung tinake ko na manjula. Ang dami ng bagong tumutubo. Ang gaganda. Sobrang puti nila. Ang ganda nung tama ng sun dito sa area na to lately. Hindi yung harsh, pero meron, wala. Mamaya, pinababa kasi namin yung gardening net pag hapon na. So, saktong-sakto lang talaga. So, masaya silang lahat. Masaya lahat ng plants ko ngayon. Okay. Mainit ulo niya. Kasi nakikita niya yung pool na hindi pa rin tapos hanggang ayun lang. Ay, may mga dumating pala. Pakita ko na rin. Ito, hindi to akin eh. But, mga kango ni Mother Chantal. Dito mabagsak lahat ng in-order ng team namin from the US. I think po mga thieves cough drops yun. And then, this one also arrived. Disinfect ko na. This is from Teami. Ay, sira. But, this time I chose the 30-day detox na tea. Although, hindi ako nagti-tea. Pero si Don kasi gusto din niya mag-detox kami lately. Ako din kasi, ipakita ko sa inyo. Or baka napapansin nyo naman. Sobra ako mag-breakout lately dito sa baba. Kasi sobrang grabe kami kumain ng junk food. So, kahit maganda yung skin ko na nakikita nyo sa mga vlogs, maganda yung quality. Pero, may mga breakouts ako. Because I eat a lot of junk food. That's why, perfect timing that I have this from Teami. Yan, I'm so excited. Hindi ako talaga umiinom ng tea, kahit iced tea, milk tea, but for the sake of beautiful skin, I will try this. Skinny tea. Well, I'm not for the skinny part, but for the detoxing of my skin. And ito yung for the colon. 15 tea bags. And this one is loose leaves na tea. Ayan. If you guys want to try this, meron akong discount code. Ilalagay ko na lang sa screen tsaka sa description box. Really love them. They ship directly dito sa bahay using FedEx. Yay! Ang dami! Thank you, Klembang! Meron na namang paayuda si Girl. Sana every time nag-vlog ako, may paayuda ka, ha? Yay! Kahapon kasi nag-post siya. Tapos takam na takam ako. Pinapahanap ko sa marketplace si Don. Tapos sakto sabi ni Clint, papadala na lang niya ako. Ang dami! Thank you so much! Kain na kami ng lunch. Puro mga leftovers. Mga tira namin from Boteju. Ano ba? Basta yun. Sarap nito. Sobra. Itong pork nila. Sobrang lambot. Ayaw mag-focus. And tira namin kagabi na very matabang. Ano ba ay mag-focus? Bala ka. Basta yung ulam namin. Yes, may papakita ko sa inyo. Bagong, hindi pala bago. Matagal na pala itong naroon ni Don. Tapos meron siyang mga ano pa, may Plants vs. Zombies, Angry Birds. Pero ano to? Power bank. Ayun, kaya ang galing. Binili niya para pag pwede na ulit kami mag-camping. O diba, power bank na. Tapos may laruan pang ganyan. So cool! Anyway, kung gusto niyo ilalagay ko yung link sa description box. You know what? It's a really slow burn. Finding out these other forms of content, what I'm doing right now, podcasting. That's why I delved into this and they're going to come up to you and they're going to tell you, yo, you inspired me to become an architect. And that right there. Sobrang sakto yung podcast ni, sino yan si Will, tsaka si Pinoy Architect. Kasi parang pinag-uusapan nila. Some vloggers nga daw, kasi ano ulit. Gaano katagal nila nagagawa yung pag-vlog, ganyan. Kasi kagabi lang sabi ko, mag-vlog na ulit ako bukas ng daily. Paano kaya ginagawa ng iba na talagang daily nag-vlog? Nakakapagod, nakaka-burnout. Eh, bago pa lang ako sila. Yun nga yung kinikwento nila. Yun lang, mag-swimming na ako. Yay! Ilang labor ulit. You know when you start playing intense music, thank you, especially classical music of an epic string quartet.
Mahal ko pa eh. Sana maging masaya ka. Good morning, guys. So now it is a Tuesday and I have these packages. Ayun yung kahapon, diba? Nakita nyo na nung in-unbox ko. Tapos meron ako nito, open ko. Ano ba? Ayan, yun lumating kagabi. So open ko lang siya quickly while I'm having my coffee. Wait. This one I got from Home Accents. Ayan. Gabi na siya dumating kahapon eh, kaya hindi ko na siya ginalaw. But I got this one, the Saigon collection. The Saigon na cup. May ganito na ako from before, pero nabasag. Bumili ako ng dalawa before. Pareho na silang basag. So, order ako ng bag. The double-walled na mug. Mas malaki to kaysa dun sa binili ko dati. And then this one is mabigat. Tagal ko na yun itong gusto. This is from the Bali collection. If you've seen yung aking mga stackable na ito yung ganito. Nalalagyan ko ng coffee. Lagi yung tinatanong. Super gusto ko yung seal niya. Kasi very tight talaga. Sa kanila ko din binili. So this one, I finally got it also. Kumuha ko ng 2 sets. Eventually, I'll buy more. But I'm this one. It's kahoy. So, the stock. Grabe yung seal. Ang hirap buksan. I mean, it's a good thing kasi ayan. Sobrang tightly sealed. Dish set. 4 siya. Like that. Tagal ko nang gustong bumili nito. And palitan ko na lahat ng mga Tupperware ko kasi nga ang hirap hugasan, ang hirap tanggalin ng mga sebo. Every time may leftovers, doon nakalagay, sobrang hirap tanggalin. Kaya, like, kung kino-contemplate, sabi ko sana marami ako ng Pyrex. My mom gave me yung mga Pyrex na set kasi. Tapos nakita ko to. Tapos, syempre, pag bili ni mami, hindi mahal. Pero pag ako bibili, mahal. So, para sa akin, mas mahal itong sa So anyway, ang dilemma ko is sobrang dami kong Tupperware. Bukod sa mga pinagbibili ko dati, dahil pa kami nagte-take out. And ayun, naiipon. Hindi ko naman kasi basta-basta tinatapon because you know, Mother Earth. So yun yung dilemma ko. Anong gagawin ko sa mga Tupperware na yun? Basta, unti-unti ko na silang ilalat ko. Magtitira lang siguro ako ng konti until makabili ako ng maraming ganito. Ayan. It's so beautiful and perfect. There you go. Like that. Sobrang bigat. Sana hindi ko naman mabasag. It's microwavable safe also. Kaya sobrang ganda. I got 2 sets. Ayan. Yung basket na yun, punong-puno yun ng Tupperware. Kasi ito yung lagi kong ginagamit. Medyo konti kasi nandito lahat sa ref. There you go. Yan, yung mga lock and lock iiwan ko. But the rest yung mga nandun, I will let it go. Ito mga binili ko lang to sa Daiso. Yan, 88 pesos. Sobrang bet na bet ko din yan. Yung mga ganito, galing sa mga take-out, so mahirap hugasan. Ayun lang ang aking dilemma. You say hi to the vlog, Kaya. Kaya. Kaya, you say hi. Kaya, wala kang balak magsalita today? I'm just setting up to film a vlog. Yan ang aking i-film. And these are 20 items that makes my life in the bahay kubo easy. So, parang home favorites, ganyan. So, film lang ako and then I'll get back with you later. Tapos na ako mag-vlog. It's swimming time! But before that, kailangan ko muna gumawa ng mingsha. Magalit si boss doon. Very outing naman ito. May pizza! Kaming night swimming with our anti-lamok. Opak! Ang sabi, labor akay. Bago na namang Shopee find Don the Builder. Teka, papakita ko sa inyo. Hindi ba ako mamamatay? Hindi ko yan, te. Ah, batigil daw. Ayan, no? The remote na LED light keme. Cool! Good morning, guys! Today is a Wednesday and I will try this now before I work out. I'm wearing the Chica na bra and
print shorts. Ang aming bagong collection from Hail Active. Ito-try ko na sana kagabi kaso nabasa ko sa morning pala. So, meron siyang, ayan, 30-day detox plan. Ayan, it comes with this calendar. On the first day, you will use the loose tea na skinny tea. Sa morning pala, nakalagay, drink your Teami skinny every morning, best before breakfast to boost your metabolism. Doon yung mga may nagbe-breakfast. Raise your energy and suppress your cravings naturally. Raise your energy. So, before mag-workout ito. You can use your Teami skinny leaves 1 to 3 times daily by adding more hot water to your tumbler. Wala akong tumbler for this. But anyway, buti na lang 1 to 3 times. Kasi ang pinadala lang nila is 30 days. So, good for 30 days. Pero i-share ko kayo doon. So, pwede akong gumawa ng dalawa. Tig-isa kami. Dahil reusable ang dahon. When they asked me kung anong gusto ko i-try ngayon from their products. Kasi last time, I chose the collagen mask. And then, I also used and tried their Teami collagen. And now, dito talaga sila sumikat eh. Sa mga tea nila. Kaya nga Teami. It actually smells good. 1 teaspoon daw. So, ibababad ko lang siya for now. And then, I will use the same tea for the other. Sarap. Number 1. Please the wall yarn. Dumating again. May pa-surprise si Sis Josel. Thank you so much. Ang bongga, oh. Dami. Ang laki. What's this? Green apple. Okinawa. And ito, hindi ko nagagamitin. Because dito na lang sa house. But this one is from Chatok. Ayan. Thank you so much. Ang bongga, oh. Pwede siyang, Lala Move Delivery yata. Ilalagay ko yung Instagram nila dito. Tapos, cream cheese. You make it at home. O, diba? Yung mga may hilig sa milk tea. Bongga. Sis Josel. Okay, siguro kasi nga. Pwede mo siya i-click para makita mo yung per month. Makikita mo dito sa side na to. Ano ba itong mga pamangkin ko? Ganyan ang mga hilig. Oh. Anyway, good morning guys. Kakagising ko lang at nagpaturo agad ng stock market si Tuya. Laki ng pimple ko, Gina G. Oh my gosh. Anyway, ayan, hindi na ako nakatapos pag-vlog kahapon kasi grabe talaga intense yung init. And intense yung sakit ng ulo ko. After namin mag-grocery, sabi ko kayo doon, parang feeling ko sasakit yung ulo ko later on. So, ayun na nga, nagtuloy-tuloy na nung gabi. And, oh my gosh, ang daming pong kalat. Ito ang nadatnan ko. 6 o'clock pa lang nakahiga na ako. Buti na lang naglinis si doon ng dishes. So, yan yung pinagkainan ko lang. Pero, sobrang daming dishes dito last night. But, naiwan yung mga kalat ko. Kalat everywhere. Today nga pala is day 2 of my detox plan. So, for day 2, nakalaga, shucks, pareho palang iinumin today. Ganun pala siya. So, kahapon, skinny tea. Today, skinny tea and a colon tea bag. Tapos skinny. Alternate siya. Ito pala ay later pa, before bed. So, yung ngayong umaga, yung skinny pa rin. Ang galing nito kasi lumalaki pala yung leaf niya. Kaya pala 1 teaspoon lang. Ganyan na siya ng konti. But later on, this whole thing will be puno. Kita niyo ba? Ang laki na. Ang galing. Yung 1 teaspoon. Wala lang, amazed ako kasi hindi nga ako tea person. So kung ganyan talaga yung nangyayari, hindi ako sure. Ang kalat. Matagtagan na naman. May pa-box. Ay, dalawa na namang box. Hindi ko na to i-unbox sa vlog, guys. Dahil ang laman niya ay kaya-kaya ko buhatin ng isang kamay. Puro Cheetos.
Oh my God! Love! Kasi wala kami dito, hindi kami pinadala ni Trian. Pero buti naman nag-abala ka pa. Meron pala para isa sa akin. Tsaka isa para kay Don. Thank you, Nini. You're so sweet. Nakatambay kami dito sa labas, di ba? Sunod-sunod nagdadatingan yung mga box. And then, dumating yung kanyang bagong electric fan. For dito nga sa aming bagong tambayan. And then, now may dumating ulit. Ano naman to? Kagabi lang daw niya ito bili. Ngayong living din akong dumating. Lagi ako meron dito, pero hindi ko binubuksan. Tapos binibigay ko sa members ko or may bumibili. Finally, I think I deserve this. Yay! This month, last month pala ako nag 1 year. Perfect. This is Don the Builder unboxing. Kaya ganun mo ako. Ito mo dito, what's that? Ay, isa lang! Dito! Dali lang, isa lang. Ang layo ito kasi. Ito. Ano yan? Hit gun daw, guys. Para sa buhok mo? Kung napatayo ka? Hindi lang. Tuyo.